Kumusta mga kaibigan? Huwag niyo po sanang kalimutang mag-video sa like at mag-channel to my subscribe. Let's go! Yan po yung total price niya. Yan naman yung mga picture. Buksan ko na. Yan po yung hitsura niya. Yan po yung product details niya. Kung gusto niyo po ng mga bidyong katulad nito, huwag niyo po sanang kalimutang mag-video sa like at mag-channel to my subscribe. Bye-bye!